Magulo ba ang bathroom nyo? Naisip mo bang panahon na para i-organize ito? Well, ang videong to ay para sa'yo. Hi guys! Welcome back to my channel! For today's video ay i-unbox natin ang binili kong bathroom organizer, saan pa ba kundi sa Lazada. Nabili ko to sa shop ng Gain More Marketing. So kung gusto nyong bumili ng mga ganito, i-search nyo lang sa Lazada, Gain More Marketing, and lalabas na yung kanilang shop. Hey friends, join button is up. Just click it to join the Team Jentle and get exclusive membership perks. Thank you. And now back to the video.
Ayun guys, meron din silang color black. Pero mas pinili ko yung white kasi mas malinis siyang tingnan, lalo na pag sa bathroom. And ito naman yung kanyang dimensions para matansya nyo kung saan nyo ilalagay. Meron din silang ganito guys kung naghahanap kayo ng ganyan. Ganyan yung una kong binili and nagustuhan ko yung quality niya kaya bumili ako ng isa pa yung para naman sa corner. Sa bathroom ko din nilagay yung binili kong ganyan pero pwede rin yan ilagay sa kitchen. Ayan naman guys yung kanyang dimensions. Mas malaki yan compared dun sa nilalagay sa corner and meron din yung color white. Ayan guys yung sample photo pag gusto mo siyang gawing lagay ng condiments sa iyong kitchen. So there you have it guys. I hope ay nagustuhan nyo ang aking unboxing and review ng kitchen or bathroom organizer from Gainmore Marketing. Don't forget to like and subscribe para notified ka sa mga susunod ko pang mga unboxing and reviews. I just want to welcome the new member of Team Jentle, JK the Kid TV. Thank you for joining the team.